Kumusta? Kumusta ang iyong araw ngayon? Siya niya si Waray Haggard. Ay galing sa ano? Ano yun? Latte. Ano? Ay, shoutout sa 1 viewers natin ya. Miglam shoutout. Shoutout. Shoutout, shoutout. Five viewers in the house. Miglam shoutout. Eight viewers. Miglam shoutout. Bubble. What's that? Bubble. Bubbles. Bubbles. What's that? It's a bubbles. 5 viewers, mega love shoutout at 2 thumbs up, mega love shoutout po. Kumusta kayo guys? Kumusta ang araw natin ngayon? 6 viewers in the house, mega love shoutout. Salamat po sa 6 viewers natin dyan, mega love shoutout sa inyo. Ay, Urap Vlog, Shanghai, upay na gabi, shoutout sa iyo, Shanghai. Urap Vlog, may galab shoutout sa iyo. Kumusta? Ang biyahe mo? 2 viewers in the house, shoutout. Salamat sa thumbs up, Urap Vlog. Sound check.
Pauwi pa lang sangkay. Sound check. Oh no! Tree! Tree. I saw tree! Naglag pa mo. Ay, ikaw! Nangot, malabo. Ay, ikaw! Ay, ikaw! Katumutong yan. Nakalag ka katumutong nga. Pero bigla ka ng sapatos na lang. Sapatos. Saan? Kahit linggo may pasok tayo, bukas banat na naman. Oo, parehas tayo sangkay. Ako, tinda na naman tayo bukas, may tira pa kami kung tira. Tamang pambayad-bayad lang sa 5-6 ang tsaka may natirang 20 na puhunan. Mahulog ka. For viewers, may ganap siya raw. Shoutout sa 4 viewers at 4 thumbs up. May ganap. Sound check, sound check. Ay, baby! Ano pa din? Ay, baby! Isa! Ay, ako sa isa!
Car. I Mantap lang. Vehicles?
Sound check. Banji. Dear colors. To the place, I would say. I would choose star. Low. This is a door. Sound check. Low. Budar dan ako basang ko. Jangan tunggu pun. Shout out sa 4 viewers. Ja. Ja. Pinoli. Ano ba yan? Ay, soundtrack. Ito apa yung this one? Ano? Yung pusan? Ayun, pagkain ko pa. Oh no. Ito yun, ba? Tapos na ito. Listo. Abo mo parang buta mo. Uy, tama. Tanang wala ganun. Ano gilid? Tapos pinagpili. Ako pa man lapad na pagkakas. Tinarong puputubong sa il pagkasama. Ano yung pagkakil? Hindi ka doon pa rin sa suot. Hindi mo ka doon sana. Nakatugma na lang dito. Ano mo na yan? Nakatugma na yan. Patawran mo kay bebe. Tracks. Oh, yung ganyan nga, oh, yan. Oo. Nandun yung nakalagay sa puti. Box? Yung yan na box. Sa karton na brown, di ba? Yan doon. Huwag mo na ilagay. Huwag mo ginagamit ko ng kulit. Unan mo na naman para magwala. Soundtrack. Saída com na rua.
I want a truck. Emily.